Ngayon, tignan natin tapang mo. Wala kapatid mo rito. Ah! Hindi ba matapang ka? Sige, tignan natin kung may pagtatanggol ka na kapatid mo. What? tunghayan nga natin ang mga kaganapan sa Batang Kiapo. Nagwika nga si Lucio na wag raw mag si Agostos at nagbigay na raw ng salita si Angkong at yun raw ang kanyang susundin at muling pagkikita raw nila, hawak na niya ang pinakamamahal niyang si Amanda. Samantala, naisahan raw sila ng Red Phoenix, at hawak na raw sila sa leeg nito, wika naman ni Agostos, hawak rin daw nila ito sa leeg, at mas malaki raw ang pakinabang nila sa kanila, tanong naman ni Samonte paano raw. Tutulungan raw nila itong magpalakas at sa oras daw na kailangan sila nito. Papanoorin lang raw nila itong bumagsak, at sila raw ang makikinabang sa mga negosyo nila, wika naman ni Suarez na gusto raw niya ang balak ni General, kaya habaan daw pasensya at sila rin daw ang mananalo sa huli. Bilib naman si Kong kay Lucio dahil nadakip agad nito sila Agostos nang walang kahirap-hirap, at sa ginawa raw nito napabilis ang pag-uusap nila, kaya inabot ni Roy ang bag na laman ay pera bilang pasasalamat raw sa napakahusay na trabaho nito, at paghati-hatian raw nila ito ng mga bata niya. Dumako naman tayo kila Marzang, ipinatawag nga nito ang kanyang dalawa stockholder, dahil gusto nito ipaalam na meron silang bagong kalakal na gusto ibenta, wika naman ng dalawa na bagong paninda. Kung malaki raw ba ang kitaan dito? Sagot naman ni Marzeng na malaki raw at tuloy-tuloy ang kita, kaya game na game agad yung dalawa, pero wika nito na kung ano raw ba ang ibebenta. Kaya binigay ni Tart ang bato, iligal raw ito pero malaki ang kikitain nila dito, kaya bukas raw yung pwesto raw nila sa palengke magiging bato center na raw at kung handa raw ba sila sumali sa bagong negosyo nila. Samantala, pakiusap naman ng magulang ni Jelly na kung ano man raw ang iniisip ni Tanggol sana raw wag na palakihin ang gulo, wika ni Emong na hindi na raw nila mapipigilan si Tanggol at isa pa raw yun din ang gusto nila. Sa kabilang banda, habang papauwi nga si Santino, anabangan siya nila Tisoy at mga kasama para gantihan, wika ni Tisoy na ang lakas raw ng loob ni Santino at ang kuya nito na ipahiya sila, ngayon raw tingnan raw niya ang tapang nito at wala ang kuya niya, kaya agad hinawakan si Santino sa dalawang kamay, ngunit mas mabilis si Santino agad ito nakapalag sa kanila, nasipa si Tisoy kaya bagsak agad ito, patuloy itong pinagtutulungan ng tatlo. Ngunit bogbog -bog pa rin ito kay Santino, lahat bagsak. Agad naman kumuha si Tisoy ng kahoy para gamitin ito pang hampas kay Santino. Kaya bumagsak si Santino sa paghampas nito sa likod, kaya hindi nakatayo si Santino. At hinawakan ito ng dalawang kasama ni Tisoy, hinampas nito ang kanang kamay ni Santino. Wala magawa si Santino dahil hawak-hawak siya ng dalawa, ngunit bigla naman dumating sila coach para matulungan si Santino. Kaya sa galit ni Santino sinuntok pa rin niya si Tisoy kahit sobra sakit ng kamay niya kaya ibinalik nila si Santino sa gym para gamutin, tanong ni Coach Gary na kung ano raw nangyari. Pinunterya daw nila Tisoy ang kamay niya. At baka raw kailangan na nila ito dalhin sa hospital. Wika ni Santino paano raw yon baka di na raw siya makabalik sa pagbuboxing. Sagot nito na magpakatatag to ito at wala masama mangyayari dito. Ngunit sobra sakit raw sa ad ni Santino at di raw niya mag-alaw. Samantala, ibang klase raw si Santino dahil nabugbog na raw nila tapos sila pa raw din ang olats. Wika naman ni Tisoy na pinagbigyan lang raw niya ito, ngunit sabi ng isa umuwi na raw sila at nakaganti na raw sila, durog daw ang kanang kamay nito malamang raw ilang araw itong di makapag-training, ngunit si Tisoy ayaw paawat. Hindi raw siya titigil hanggat di natatapos ang karera ni Santino sa pagboboxing. Sa pag-uwi na ni Santino, Agad napansin ni Tess ang kanyang kamay kaya tanong kung napano raw ito. Wika ni Santino na may mga dumayo raw doon at siya raw nilaban bilang kasparing. Tanong ni Tess kung don raw ba yon nakuha. Sagot ni Santino hindi raw kasi nanalo raw siya doon. Pero andan raw si Kuya tanggol niya at binugbog raw nito yung mga kalaban niya nung nakita raw na dinadaya siya. Kaya ayon raw siya raw ang binalikan. Gulat naman si Tess dumalaw lang raw si tanggol nagkaroon pa ng gulo. At nadamay pa raw siya wika ni Santino na pinagtanggol lang raw siya nito. Napansin ni Rigor ang kamay ni Santino kaya agad itong tinanong kung ano nangyari, paliwanag naman ni Tess na naaksidente, nahulogan raw ng barbel sa pinapasukan nito, wika ni Rigor na puro kamalasa na raw ang bahay nila, kung hindi raw nang si Tanggol, si Tindeng naman daw, at ngayon naman daw aksidente kay Santino, buwaset raw talaga ang pamilya na yon. Wika naman ni Santino na hindi naman raw susugod ang lola niya kung hindi raw ito nag-uwi ng babae, ngunit galit si Rigor na gusto nang saptan si Santino. Pero inawat ito ni Tess dahil na aksidente na raw sasaktan pa nito, at totoo naman daw ang sinasabi nito wika ni Tess, ayusin raw ang tabas ng dila nito sa ad ni Rigor. Samantala, wika ni Freda na kung di pa raw ba siya matutulog, di raw niya masisisi si Tanggol kung bakit ito nag-iisa dahil naiintindihan raw niya ang sakit na dinaranas nito dahil sa nararamdaman nito kay Bubbles. Pero sana makausap rin ito, wika ni Tanggol na hindi raw niya inaasahan na mangyayari ulit ito sa kanya, noong una raw si Makang, at ngayon naman raw si Bubbles, at wala na raw siyang ibang sisisihin kundi sarili niya, parang lahat raw ng taong malapit sa kanya na papahamak. Di na raw niya alam ang gagawin niya at isa lang raw ang nasa puso niya ngayon ang mapaghiganti si Bubbles, wika ni Preda na make sure kapag ginawa niya ito may resolba, at baka raw mamaya mas lalo pa madagdagan ang problema. Marami paraw silang lahat lalong lalo na si Bubbles. Wika ni Lena mukhang nag-away na naman raw sila, wag na raw ito intindihin dahil kulang raw ang mga ito sa aruga. Wika naman ni Rigor na akala raw niya magiging maganda raw ang gabi niya pag uwi niya raw ng bahay, at may maganda balita pa raw naman raw sana siya mula sa trabaho. Yun pala raw ganong sitwasyon lang ang aabutan niya Mapopromote na raw siya Kaya naman si Lena sobra saya Kaya napayakap ito kay Rigor Samantala, tumayo na nga si Bubbles Ngunit tulala pa rin ito Wika naman ang nanay ni Jelly kung kumusta na raw ito Ngunit di ito umimik Kaya pumunta na lang ito sa labas para mapag-isa Wika naman ang mag-asawa Kawawa naman raw ito Kaya hayaan naman mo na raw ito At masyado raw ito na trauma at kahit naman daw ito magsumbong sa mga pulis hindi raw ito paniniwalaan kasi raw ex-convict ito, at marahil baka mabaliktad pa raw ito, at lalo na raw kung mga kilalang tao pa yung babanggain. Wika naman ni Bubbles na humanda raw ito si Pablo, at alam raw niya na siya ang gumawa nun sa kanya at kung magkaroon raw siya pagkakataon gagatihan raw niya ito, at sisiguraduhin raw niya pagbabayaran niya yon. Sa kabilang banda, Nanibago naman si Fecundo dahil maaga raw nagising itong si Pablo, wika ni Pablo, feeling so alive daw siya at excited sa kung anong ibibigay ng araw na yun, masaya raw ito dahil nakapaghiganti na at isa raw nga itong tunay na kabalyero at ganyan raw ang pakiramdam kapag nababalikan raw nila ang kanilang mga kaaway, at pagdating raw ng araw na siya na raw ang nakapwesto, may kumpiyansa raw siyang aalagaan nito ang kanila pangalan at ang reputasyon ng kanilang pamilya sa ad ni Fecundo. Kinumusta naman ni Tanggol si Bubbles, sagot ni Bubbles na ang sakit raw nang nangyari sa kanya, at di raw niya inisip na mangyayari ito sa kanya, pero wag raw mag-alala at kaya raw niya yun, malalampasan rin daw niya yun. Wika ni Tanggol patawarin daw siya at di man lang raw niya ito na iligtas, pero pinapangako raw niya na igaganti raw niya ito, ngunit wika ni Bubbles na wag raw ulit sirain ang buhay nito, at ayaw raw niya na madamay ito. At siya na lang raw ang babawi wika ni Tanggol hindi raw siya papayag na ginawa sa kanya yun. Kaya ngayong araw araw na ito hahanapin niya si Pablo at pagbabayaran niya ang ginawa niya sa iyo. Tanggol, kaso Pablo! mo! siya pumabalag dito! Oh, may gulo na naman kung pupuntaan niya si Pablo. Kami may ari ng malaking casino dito. Lalo, papunta akong casino. Kapag nakita ko si Pablo, higit pa sa ginawa niya, kay Pablo sa gagawin sa kanya.